Ayan, i-blender na po natin yung ating banana peel. And so, sa mga nagtatanong, pwede talagang i-blender yung ating banana peel. Mas mabuti nga yung blender dahil... So, hello everyone! Welcome to my channel. Welcome to Mark of the Jungle Plants. In today's video, ay gagawa tayo ng banana peel fertilizer na naman. Dahil may mga bago tayo ditong halaman na nalalagyan natin ng liquid fertilizer, which is yung banana peel. Yan mga ka-jungle, madaling araw pa lang, gumising na ako dahil nagwalis ako dito sa aking garden. Dahil alam nyo naman, may pusa kami dito. Tapos, nagpupupo yung pusa namin. So, oh my gosh, nakaka-stress. So, ayan. So, ngayon, ang gagawin natin ngayon mga ka-jungle ay gagawa tayo ng banana peel fertilizer dahil hindi na ako nakakapaggawa. So, gagawa na lang tayo ngayon. Ayan, nahanda ko na po yung aking banana peel fertilizer at saka yung blender nandito na. Ayan. Tsaka, tapos, meron na ako ditong tubig. Tapos, ito yung plants na didiligan natin mamaya. Actually, ito yung na-propagate ko last month. Kagabi kasi, bumili si Papa ng saging. So, yun, sabi ko, wag niyong itapon yung banana peel. Kasi magagamit ko ngayon sa pag-vlog. So, ito yung banana peel na gagamitin natin mamaya. Ililipat muna natin ito yung halaman ko dito kasi yung extension wire nandito. Actually, marami ang gumagawa nito na dahil ang ganda daw ng resulta ng banana peel fertilizer, sabi nila. O kung kaya't may mga balat ng saging kayo sa bahay, huwag niyong itapon kaagad dahil magagamit ito sa garden o sa mga pananim natin. Dahil isa din ito sa magandang fertilizer dahil mataas ang potassium nito na nagpapatibay ng mga halaman. Dahil alam niyo mga ka-jungle, may nagtatanong doon sa ating first episode ng banana peel fertilizer natin kung pwede pa siya i-blender. So ngayon, itatry na natin sa blender. Ang first natin na gagawin ay i-chop muna natin yung ating banana peel dito sa ating chopping board. Yan. Para sa pag-blender mamaya, hindi mahihirapan. So, may nagtatanong kung baka daw langgamin yung mga halaman nila kapag maglagay sila ng banana peel fertilizer. Hindi po lalanggamin ang inyong mga halaman dahil wala naman sugar ang ating banana peel. Actually, marami na akong beses naglagay nito. Hindi naman linanggam yung ating mga halaman. So, ayan mga ka-jungle, don't forget to subscribe and click the notification bell below to update my new videos here in Mark of the Jungle Plants. So, nagtatanong kayo, pwede ba to sa mga cactus? Pwede po, pero kaunti lang po ang paglalagay. And also, pwede talaga ito sa mga gulay dahil yan, nagpapatibay sila ng mga stem ng gulay. Lalo na yung mga kamatis natin, which is yung kamatis natin ay yung stem nila ay mahina. So, they need this potassium. So, yung mga katanungan nyo kung pwede bang i-blender yung ating banana peel, i-blender na po natin. Ayan, i-blender na po natin yung ating banana peel. And so, sa mga nagtatanong, pwede talagang i-blender yung ating banana peel. Mas mabuti nga yung blender para lumabas talaga yung katas niya, yung vitamins niya para sa mga halaman. Ayan. This is 1 liter na tubig. Tapos sa karagdagan, yung gagamitin yung tubig ay hindi siya mineral or hindi siya galing sa nawasa. Eto na. Parang kinakabahan ako. Ay, oh my gosh. Dapat takpin na. Babawasan natin dahil sumusobra siya. Mamaya na lang yung iba. Binawasan natin dahil nag-aapaw siya. So, binawasan ko kasi umaapaw. So, ayun. So, as you can see, ang itim niya dahil mas maganda yon
Dahil sinasabi ko nung una, kapag yung mas maitim na banana peel, yung mas may mga nutrients na nagtitipon. Hihintayin natin lumapot ang ating banana peel. Para na siyang chocolate. Chocolate. Yan. In fairness, ang bango-bango niya. So, lagay natin dito. Ayan. Pangalawang mixture. So, sa mga bata dyan na gagawa nito, magpaturo kayo sa mga magulang nyo. Kung gagawa kayo ng banana peel fertilizer with matching talaga. Yung gagamit kayo ng blender dahil napakadelikado. Ayan mga ka-jungle, ito yung mixture ng ating banana peel fertilizer. Medyo malapot siya. Yan. Tapos, ipapandilig na natin ito sa ating mga halaman. So, ang first natin na didiligan ay yung ating mga aglonema. And this one is natanim ko last month ago. And as you can see, okay naman sila. Tapos, didiligan ko na lang sila para sila mag-lush. Yan, 1,001, 1,002, 1,000, 1,002. Ganun lang ang pagdidilig. O, ang sunod naman natin na didiligan ay yung ating mga syngonium. Yan. Kanila. Ito. 1,001, 1,002, 1,001, 1,002. Ganun lang po magdilig ng ating mga syngonium ng banana peel. So, ang sunod naman natin na didiligan ay yung ating ginger. Ginger ba to? Ewan ko yung anong tawag dito. Basta yung alam ko, ginger ito. Tapos fluorescent siya ng color red. Ang ganda ng flower niya. So, ayan, didiligan natin. Yan. Kaunti lang po ang pagdidilig kasi fertilizer lang naman ito. So, ayan. Natapos na tayo sa pagdidilig ng ating mga halaman ng gamit ang banana peel fertilizer. And I'm so very happy na tinapos nyo ang video na to. So, ayan, hindi pa pala tapos yung video natin dahil ngayon ay magre-repat tayo again ng ating snake plant dahil hindi ko pa siya nalipat. Actually, nandito pa siya sa kanyang pot, original pot. So, gagawin natin ay lalagyan natin ito ng ating, ito again, papakita ko na naman sa inyo ang ating 5-in-1 mixture. And again, nandito na naman tayo ang ating, syempre ang favorite, this one is a eggshell. Yan. So ayan, nahalo na natin yung ating 5-in-1 mixture. Ayan, may na-remember lang ako, nung mga bata pa kami kasi, meron kami ditong kapitbahay na pangalan niya ay, hindi ko na i-mention yung pangalan niya kasi she passed away. And, yan, I miss her dahil mahilig talaga siya sa tanim, magtanim, mag-aaga, madaling araw pa lang nakikita ko na siya nagdidilig ng kanyang mga drasena kasi yung una mga uso, mga crotons, yan. So, nami-miss ko siya dahil, yan, sabi ko, maging katulad din ako sa kanya na mahilig magtanim yun. Natupad ko yung wish ko, yan. Mahilig na ako magtanim ngayon. Tapos yun, she passed away dahil meron siyang sakit na cancer and I'm so very, and meron siyang binigay sa akin na halaman. Ewan ko kung napatubo ko pa siya. Kasi nag-Yolanda, yun, nakakamiss lang yung mga memories na mga kaibigan mo naghahalaman. Pero, balik na tayo sa pagtatanim dahil ayoko mag-drama dito. So, ayan,
Wala ako ditong gunting. So, ano lang. So, as you can see mga ka-jungle, ang ating sansevieria. Ang ginamit nilang soil ay same lang ata ng soil na ginamit ko. Oh, hindi. Garden soil. Ito. Oh! So, ayan, presentable na yung ating sansevieria. So, ayan, natapos na tayo sa paggawa ng ating fertilizer at nagtanim na din tayo ng ating sansevieria. So, marami tayong ginawa ngayon and we are productive now. So, ayan, napaka-productive talaga sa pagtatanim, lalo na kapag hilig mo yung halaman. And ayan. So, tapos na po tayo sa ating video for today. And I hope you like and subscribe. And you can follow at my Facebook page. It's Mark of the Jungle Plants. Tapos, gagawa na po ako ng TikTok account. I will try. Doon ko ipopost yung mga video ko sa plants. Short video sa plants. Ayan mga ka-jungle, I will see you next episode. Don't forget to subscribe and I will see you next episode because more plant, less stress.